Kaibigan, very important to sa mga sumasakit ang tiyan. Diba? Basta sumasakit ang tiyan, ang pinakamahalaga na alam niyo, alam ng mga doktor, emergency ay appendicitis. Yung mga ibang sakit ng tiyan, hindi ganun ka-serious. Let's say, acidity, acidic, GERD, okay lang yon. Minsan, may gallbladder stones, masakit. Oo, pero minsan, ah, hindi pa serious yon pagdating sa ano regla, sumasakit, hindi rin ganun ka serious. Pero pag appendicitis, ang sakit ng tiyan, serious. Kasi ito, opera. Wala tayong choice dito, magpapa-opera. Kaya tuturuan ko kayo, paano malaman ko yung sakit ng tiyan mo, appendix na ba, na dadali na sa emergency room, or yung mga iba na pwede pa tayo mag-home remedy, warm water, at iba pa. Tingnan nyo ah sa sakit ng tiyan, ng appendicitis, maraming mga symptoms na common sa iba. Doon mo, doon mo na tayo sa common na susuka, walang gana kumain, may konting lagnat, tapos sumasakit nga sa tiyan, tapos yan, misa nagbo-bloat. Ito, hawig to. Hawig yan sa mga impacho at iba pa. Ngayon, tuturo ko sa inyo. Ang large intestine natin, meron siyang appendix. Yan, ang appendix bakit ginawa ng Diyos ang appendix? Hindi ko alam bakit ginawa. Actually, meron siyang parang ano eh, tulong sa immune system daw. Eh. Pero kaya lang, hindi natin alam kung bakit. Okay, pag tinanggal ba appendix? Ano ba? Sabi ng teacher ko dati, pag tinanggal daw appendix, eh, mas mahina na daw yung, yung energy ng uh, high school teacher ko. Pero mali. Kahit matanggal appendix, so hindi pareho yung lakas mo, pareho yung Uh, talon mo, walang diferensya. Minsan kasi may nagbabara. Pagdaan ng pagkain ng dumi, may maliliit na dumi na pumapasok. Okay, so maling paniniwala na pag tinanggal appendix, manghihina, maliding paniniwala yung pag kumain ng buto ng kamatis, papasok, hindi rin po. Kadalasan dumi talaga. Minsan parasite. Ito na ang clinical course or symptoms ng appendix. Tingnan nyo ah. Nag-uumpisa siya masakit sa gitna ng tiyan. Okay, gitna muna. Okay. Pagdating uh, after ilang oras, hindi masabi misan after 6 hours, after 12 hours, after 24 hours, depende mula sa masakit sa gitna bi biglang lilipat sa kanan at sa baba. Right lower quadrant. Kakanan siya. Yung gitna tapos yun na nasusuka. Tapos biglang kumanan ang ah, magduda ka na. Tsaka yung sakit niya, talagang nandun lagi yung sakit. Hindi katulad yung uh, magtatay ka lang, di ba, misan masakit. Tapos mamaya, wala naman. Makakatrabaho ka pa. Ito, hindi ka makakatrabaho dito. Alam mo talagang may diferensya yon, Di ba? Talagang namamaga yung appendix siya nung kumanan. Masakit yan pag diniin. So, yun ang isang sign. Biglang kumanan. Ito, pag kinapayan, pag pineres masakit. Pag binitawan yung kamay ng doktor, masakit din. Ano nangyayari sa appendix? Ang ganda nitong slide. So, tingnan nyo. May apat na stage yung appendix. Ganito nangyayari. Ito sa mga pasyente nakikita natin. Early appendicitis, magbabara pa lang yung dumi. O kung ano man to, kung parasite man, may foreign body. Nagbara pa lang siya. So, yung sakit niya parang alanganin pa eh. Hindi pa, hindi pa namamagagano yung appendix. Tapos, pag matagal na tong baradong to, mamamagana siya. Okay? Yan o, no? namumulan na. Pag namagana, masakit na ang gitna ng tiyan. Tingnan yung picture eh, no? Sa may gitna, yan. yan no? Sumasakit na. Tapos, palaki ng palaki yung maga. Paglaki ng maga sa laki ng maganya dumidikit na siya do sa abdomen abdominal and pelvic cavity do sa pinaka lining ng tiyan natin so pag dumikit siya at eh, nasa kanan siya pag dumikit na yan biglang magbabago yung sakit hindi nasa gitna kumanan na ayan oh kumanan malapit dito sa buto natin sa hip siya no so early appendix Uh, pag dito na, nagdi-distend na, sa gitna pa. Pag kumanan, ito parang stage 3 na siya. Dumikit na, na-irritate na. Tapos, pasakit ng pasakit ng pasakit, ang appendix, pag sumakit ng masakit, bigla-bigla, mawawala yung sakit. Okay? Sobra sakit. Tapos, bakit biglang nawala yung sakit? Nabawasan. Bakit nabawasan? Pumutok na kasi. So, bad news yun. So, pag sumakit na sumakit yung appendix, dapat operahan na agad. Pag hinintay mo mawala yung sakit, pumutok na. sabi mo, Dok, pumutok na wala yung sakit. Okay, hindi okay. Hindi hindi siya okay kasi yung mga tae sa bituka lumabas, kumalat doon sa peritoneum perforation. Delikado yan. Kasi yung nana, yung mga bakterya, yung dumi, kumalat na. Ang dami mong lilinisin yan. Pag hindi mo ginamot yan, lalag natin kakalat sa dugo, pwede mamatay yung pasyente. Ito. Perforation. Masakit na masakit, biglang nawala. Okay? So, nakita nyo na yung course, ha? Minsan, 6 hours, 12 hours, or 24 hours. Pa, ano, pasakit na pasakit, tapos biglang puputok. Kailan puputok? ni masabi. Day 1, day 2, day 3, mga ganun. May ilang percent. Ito, maganda pong slides na ito. Tingnan nyo. Paano malalaman kung appendix or gastroenteritis lang? Yung nagtatay lang, may bakterya. LBM. LBM. Ang sakit ng appendix, constant, nandun lagi. Talaga, yung makikita mo sa mukha ng pasyente, yung mukha niya lagi talagang kunot. Alam mo talagang masakit. Hindi nawawala. Paano na mamagay? Sa LBM, tatawa pa yan. Okay, misan okay. Tapos sa sakit. Tapos magchichismis na naman. Magmamaritest na naman. Tapos okay na naman siya. Kasi hilab lang siya eh. Okay? Sa pagsusuka, pag nagsuka ang appendix, medyo late na. Kailangan medyo maga na. Okay? Sa LBM, misa sa pa lang, nagsusuka na. O misan hindi nagsusuka. Ito medyo late na. maga maga na. Okay? Pagtatae, pag gastroenteritis, sigurado magtatae. Appendix, pwedeng hindi magtae, pwedeng magtae, walang connection sa pagtatae. Baka na-stress lang, kaya nagtae. Pero ito, pwedeng hindi ka nagtatae dito. Dito magtatae ka. Ang paggalaw, appendix, hindi ka na makagalaw. Hindi ka na makajogging, makalakad. Pag maglalakad, mahina na. Uh, parang aakayin mo na to ito, pag hindi humihilab yung tiyan, ah, makakatakbo pa to, okay pa to. Okay? Lagnat, parehong may lagnat. Kaya hindi mo madidistinguish. So, mas masakit, mas matindi, mas namamaga. Sana na-imagine nyo to. Yan ang appendix. Huwag wag, wag magkakamali, wag mag Lalo na sa mga kapwa doktor, hindi natin pwede ma-miss to. Kasi pag na-miss natin to, pag pumutok, delikado, serious yung patient. Pero kung mga ulcer, ulcer lang, ay eh, pwede mo bigyan ng mga home remedy at tableta. Nasaan yung pinakakirot pag kumaanan? Nandito ang drawing. Oh. Nandito yung pinakasaktong lugar na appendix. Pwede niya hawakan. Oh. Muka mula sa umbilicus, sa pusod ba, Dok Lisa? Mm. Tapos mayroon meron tayong buto dito sa hips natin. Hawakan niyo dito. Meron tayong buto dito sa hips. Yan, oh. So mula dito sa may hips na buto, hanggang dito sa pusod, mag-drawing kang isang line, one-third. Mula sa buto, one-third, papasok ng sakto ang appendix mo. <clears throat> okay? Halos lahat ng tao na sa kanan ang appendix. Meron na sa kaliwa, pero birang-bira yon Siguro one in a million. Bira lang yon So, lagi yan sa kanan. Yan. So, yan ang mga sign na ginagalaw. Yung pa, uh, tapos, papa-blood test natin yung pasyente. Isang clue pa to. Pag nag lab test, makikita mataas yung white blood cell. Okay? Tapos ang next step, papa-ultrasound. Misan makikita, misan di makikita. Misan pinapa-CT scan, pa-ultrasound sitiskan scan para may clue yung doktor. So, laboratory, pinapa-ultrasound. Yan, sitiskan scan. Tapos, anong edad? Ah, kahit anong edad, pwede. Pero kadalasan, teenager. Teenager, mas marami konti hanggang 30, 40 years old. Meron iba, 15 na. Oh, pero usually, mas bata-bata. Lalaki, babae, pwede tamaan itong appendix. Okay? So, sana alam nyo na yung symptom. Talagang matindi yung sakit, kumakanan. Delikado ba mag-opera? Hindi po. Kaya-kaya ah, ng doktor to, mas delikado pag hindi inoperahan. Mas delikado. Tsaka ito, hindi ito pinapabayan. Pag pumutok, lalagnatin na yan. Ma Mako-confuse na yung pasyente. So, after operation, wala naman makakabalik ka unti-unti sa dahang trabaho mo uh, inum lang ito after operation inum lang ng uh, warm tea lakad-lakad dahan-dahan ingat-ingat lang mas mas gusto natin nang lalakad ka mas gusto natin umuutot ka para gumana na ulit yung bituka okay so na napupuntahan kung appendicitis ito yung very common na emergency sa sakit sa tiyan. Kaya pag may tumawag sa akin masakit ang tiyan, isipin agad, appendix ba yan? Appendix ba yan? Meron pa ibang serious na sakit ng tiyan, yung mga aneurysm, o yung mga obstruction, pero medyo, medyo bihira. Ito, mas madalas to. Tsaka, walang, walang cost eh. Misan talagang, yung sabi nila, pagkatapos kumain, bawal tumakbo. Wala, wala, wala po yun eh, walang connection. Minsan talaga, may tao lang talaga, pagdaan lang ng dumi, siguro habang bata-bata pa sila, siguro umikot dito, na-shoot dito. Eh, may namalas na shoot dito. Okay? So, ingat po tayo sa appendix. Lalo na kung sumasakit ang tiyan. Salamat po.